So ito yung race to race dito na tinatawag nila. Opo, yan yung race to races. As, nagdiretso na tayo. Ulo-ulo. Ito na. Ay, sir, pwede mong hawakan yung tubig na yan. Kasi super lamig naman yan. Parang nilagyan lang yan ng yelo. Ang lamig. Pero kung sa man, hawakan mo lang. Kahit yung pa, ugasan yung pa nyo, super linis naman yan. Hindi kasi pwede tikman kasi baka may mga iinom naman. May mga ihi na po siya. And then yan naman sir, yung dito sa gilid na to, ito yung mga footprints sir, yung medyo excited, and yung dito sila nahuhulog. Ayan di ba yung mga footprint to? Ayan, yung mga ano, parang ano ng paa nila. Yung parang footprint nila. Ayan o. Tapos yan sir, yung mga footprint na yan po, ginawan din namin yan ng pangalan. Footprint po yan ng tanga. Tanga? Huwag na tayo susunod yan, footprint na yan ng tanga. Tanga. Yung tanga, yung and then, pasinda lang tayo dito na. Diretso lang tayo. Ito na yung masikip. Gusto ka na sir mag-enjoy mamaya. Nandito na yung masikip na nadaanan natin. Pero si Ma'am Jessica sa nga, kasyang-kasya dito. 2020. Pumunta rin siya dito. Pumunta siya dito. Kasyang-kasya pa lang siya. And then, ito na kayo sa gilid sir. Okay. And then, dito sir, ano mo naman sir? Yung bag mo sir, pwede mong hawakan ko na lang muna. Kasi pag nag-sideways ka, ano yan? Di ka siya. Di ka siya, may ipon yan. Okay. Kaya hahawakan mo lang. Yung step sir, sideways lang, tagilid lang, dash left foot yan, hihahawakan lang sa back. Okay. Dash yuyo ko. Yuyo ko lang. Pwede ko naman kayo sir, video ano lang habang lalabas kayo. Sige, sige. Yan pwede yung pang vlog mo sir. Okay, sige. Paano yan sir? Ganito lang. Pagkaharap sa akin sir. Nakaplay na din yan eh. I bet. Para ano, Ayan. mag-sexy pa. Tara ba, Mike? Ano sir, nakaharap ko sa akin sir. Nakahakap yan sa'yo. Di, harap ka dito. Ay, sige. Ganyan mo lang. Yun, tutok mo sa amin. Wait lang sir. Ayan. Okay, proceed tayo sir. Tagilid lang po dito. Lulus kami sa pinakamaliit na daan dito sa Hayop-Hayupan Cave. So, kailangan tagilid yung katawan. Sideways dapat, sideways. Sideways ka. Kaya yung bag ko tinanggal. Oo, kasi iipin. Ito sir, yung dadaan. Ito yung dadaan namin no? Ito maliit. Maliit. So, maliit talaga. Hindi. Wait lang muna sir, ako muna. Wait lang. Pero at least si Jessica Soka siya. Hello siya, kasi dito. Wait lang sir. Talagang yuyu ko. Wait lang pa, wait lang. Yan yung dinaanan. Maliit na maliit. Okay, go. Tagilid ka. Tagilid. Okay, yuko sir. Yung bag. Yuko ka po sir, yuko ka po. Yan, tayo. Montog ka sir, montog. Okay. Masitog sir. Mas malaki kay Jessica so hindi talaga siya dito. Kasya po siya. Kasya ba? Ano namatay sir, oh? Ubat na yata. Hindi, yung lobat. Ayan, dito na tayo sa... sexy naman. Sexy pa. And then, proceed tayo. Nakalabas na tayo dyan sa maliit na butas. Sa taas naman tayo. Third opening naman tayo. Doon naman tayo sa pinakamalawak na entrance. O yung pinakamalaking butas. Tingnan mo siya sa taas. Ayan naman si Black nasa rin sa taas natin. Ayan sa gitna. Tao nga. Ayun oh. Nasa rin. Parang naka ano? Parang nakakain mong kamay niya. Parang naka... May kargang cross. O yan. May kargayan yung gusto mo ba? Black nasa rin. Ang ganda dito. Pwede mong picture si Black nasa rin. Ito na sinasabi ko sir na medyo akit muna tayo. Hiking muna tayo ng kokonti dito. Tapos third opening naman yan. Pwede magbibigay sa Sige pa, pwede po dyan sir. Sigilid lang mo. Hintayin natin si sir. Tapos ano to? Ayan po, barangay Cotabato. Pero yung nasa unahan, barangay Sulong na andyan naman yung Sulong Eco Park. Okay. Yung kaya nakita namin. Yan ang kalsado na yan, dire-diretso lang po yan. So sino mag-aakala? Kung hindi ka taga rito, may itong batong makikita mo, iisipin mo lang natural na bato. Pero, kuweba pala. Ginagawa pa siyang evacuation center hanggang ngayon. Kasi naman talagang kuweba, pag ginawa mo evacuation center, safe na safe. Safe kasi walang pulang, parang ano lang, normal lang sa loob. Normal lang sa loob. Pumapasok na hangin. Tapos malamig, no? Hindi mo maririnig yung ulan. Malamig pa. Ano lang, kumot lang, basta kadyang yung kalawin yan. Tapos yung ihi ng ano, mga paniki. Yung medyo mapangihi ng paniki. Hindi na, kaya tayo muna. Konti muna, nakat. Konting hiking muna. Tapos dire-diretso na to. Third opening naman tayo. Andiyan na yung dating sementeryo. Dito. So, dito sa taas na. Pero may patunay pang ano. Oo pa, may patunay sa'yo. Ipapakita ko sa'yo yung bones. May 3 parts na lang yung nandito. 3 parts. Dito yung pinakamalamig, sir. Dito nakamax yung aircon. Itong parts na to. Dito nakamax yung aircon. Super lamig. May pompa. May upuan. Oo nga, ano? Kasi pag napagod sa second opening, pwede mapahingi din sa third opening.
Kahit naka-jacket kayo dito, Super hindi lamig. kayo pag-iinitan. Sobrang lamig ng hangin. Ito naman sir yung heart shape. And then ano na sir si Manoy. Oo nga talaga. Ito na yung dalawang lato-lato. Ayun na. Lato-lato na to. Ayun na. Tulay na yan. Kanina si Junjun lang. Ngayon, galit na yan. Ayun sir si Manoy oh. Ayun sir si Manoy sa taas. Medyo masapa-sapa. Taas. Ayan yung matanda na yun yung dalaga pa daw. Ano yung dalaga ba? Ayun, oh. Ito yung dalaga pa. Ayan yung mga kwento dito yan. But, boss, iba ang kulay nito. Yung lumot po yan sir. Lumot na. Katulad nung nasa Black Master kinain na din po siya ng lumot. Kinain na rin ng lumot. And then dito sir, baka want mo ng picture dito sa gitna, ayan po yung heart shape natin. Ito yung dalawang dito. Dito na parang nahukay yung mga jar dito sa parts na to. Ito yung column to sir, kaso nga lang sinadyang pinutol. Ayan po. Dito yan, hanggang dito yan, kaso nga lang sinadyang Pinutol na siya? Opo. Bakit? Eh, dyan na po na-detect yung mga bones. And then Okay. yung mga jar na nahukay. Ito yung mga example ng mga sir, yung mga, ito po yung natira dito. Yung mga lagayan ng tubig noon, yung paso, yung mga jar. And then marami pang ibang nahukay dito. So ito yung mga jars na nakuha dito. Piraso na lamang to. Yan dyan, tira-tira na lang po yan. Patunay namin na nirahan dito sa lugar na to. Mga caveman yung iba. Caveman. Tapos yan na mga bones yata yung segment dyan. Sa caveman na lang yan kasi super liliit niyan. Okay. Ito sir sa gilid natin. Kita mo sir. Ito yung femur. Femur or leg parts. Ito sir yung femur or the leg parts. Ayan o. Leg parts. Dito sa leg natin. Femur. Femur size. Ayan na. Talagang patunay na may tumira dito. And then dahil talaga itong naging cemetery. Ayan yung mga patunay. Ayan siya. Leg parts. Bones talaga. Bones talaga yan. Legit. Ito naman sir yung ribs sir. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong ribs. Ito ribs. Ayan naman yung ribs. Taas natin yung ribs naman. May skull pa yan sir. Kasi yung skull, kupas na. Ito naman yung skull sir, sa baba natin. Ayan yung skull oh. So yun sa likod ng ulo natin, ayan oh. Oo nga, no? Kaso parang hindi na masyadong nakikita kasi Hindi na kupas halata. kupas na. Hindi na halata. Ayun na yung halata, yung dalawa na yun. Pero yan, skull pa po yan. Ayan. Yung halata na saan? Ayan, parang may Ito? Ayan, parang shell na lang po yan. Parang shell na lang po siya. Ayan. Ito may crystal pa nga tayo dyan, oh. Gypsum crystal naman. Kumikina. Kumikinang, oh. Ang ganda. Gypsum crystal. Gypsum crystal naman yung tawag dyan. Parang may glitters. Yan sa unahan natin, mas marami pa. Yan. And then ito na sir, dito na nag-uumpisa yung water line. Yung dati di ba lubog sa tubig, ito na yung linya niya noon. Ito, nag-uumpisa sir. Paikot na po yan. Malalim na po. Dito na po na, tapos lumalalim na po yan ang lumalalim. Ayan na yung linya. Ayan, yung pinakamalalim talaga dun sa pinanggalingan natin kanina. Sa first entrance. Doon na po yung natin makikita. And then yung next na natin sir, ayan yung wishing hands. Oo nga. Ito na yung wishing hands. Ito na yung kamay. Kasi nga ngayon, bawal hawakan yung kamay. Nangingitim na, parang nangingitim na kasi. Ano yung gagawin sir? Pwede dito mag-wish kahit anong wish. Ganito na lang po yung gagawin sir. Pwede parang ididikit mo na lang ito. Parang mamano ka na lang dito. Tapos sasaluhin mo na lang yung patak ng tubig niya. Didikit yung helmet. Apo. Didikit yung helmet. So dito, pwede mag-wish. Nung una, pwedeng hawakan, kaso ngayon bawal na kasi Binawal lang ng diin. binawal ang DNR kasi umiitim na yung Pwede nga ibang yung portion niya. ano ba to? Ayan, kumikita niyo umiitim na siya. So dahil hinahawakan to ng mga Kasi bumibisita di ba dito. sir yung kamay natin may acid. Oo. Namamatay. Pag nagkapas yung pawis natin, nagkapas ng acid kaya namamatay po yung mga formation na yan. Kasi buhay po yan. Mga buhay pa po kasi. Buhay siya. Pag nawala na yan ng tubig, ayan, patay na po yan. Ito naman na itim na to, ito na yung mga tayo ng batsa. Pero ito talaga nangitim siya dahil sa pawis. Dahil sa pawis to, dahil yung sa tao, Ano acid, na lang yan, acid na. paniki. Ito mga tayo ng paniki. Inaabot pa din. Pwede sa taas. Sige sir, pwede mo siya para i-wish. Yan, wish tayo. Kuya Mike, ma-wish ka. Okay. Ididikit tong helmet. Opo, kasi nakawakan natin yung camera mo para... Sige. Para ano, kita-kita. Wish tayo habang buhay. Yan, saluhin mo sir yung ano. Yung tubig na yan. Blessing yan Blessing. na tubig na yan. Kasi, di ba sabi mo itong tubig na to, Holy water. holy water, yung mga ihi, holy shit. Dito sir tayo dadaan sir. Dito dadaan.
Kasi madalas dyan bumabagsak yung tubig. Okay. Dito, Sige, una ka na po. dito tayo darating. Ah, dito. Taas. Meron din dito. Ayan, bato. Bato. Ayan naman yung bato. Ayan, lumalaki. Kapag sa tumatagal, magiging parang magiging crystal din yan na bato na yan. Ang laki na dito sa loob. Oo, laki na dito. Doon sa baba, medyo hindi pa masyadong malawak. Dito na tingnan mo. Kasi yung kasi yung maraming crystal, yung gypsum crystal. Ayan pa sa gilid natin. Ayan. Grabe. Ang dami dyan sa gilid natin. Yung mga puti, no? Opo, yung mga puti na yan, crystal yun. Gypsum crystal yung tawag. Gypsum crystal. Ayan, magkakaiba yun. May quartz, dito may quartz dito kasi nandun pa sa entrance. Ito gypsum crystal naman. And then sa taas natin, ayun pa yung kampalan ng simbahan, sir. No, ikaw pa. Taas natin. Ayan putas. Ayun. Pero ngayon, tinitira ng mga Panike. paniki. Ayan, yung mga panike. Ayan na may parang brown yan, sir. Yan yung tinutulugan ng panike. Dati, hindi na sila nag-iipon. Ngayon, doon naman. Parang palipat-lipat lang sila ng tinutulugan nila. Di ba doon tayo galing kanina? Doon tayo galing kanina. Dito kasi sir sa Cueva, parang hindi mo napapansin na umiikot tayo dito. Ah, okay. Pero umiikot na tayo dito. Diyan tayo naman kanina. Makikita natin yun. Ayan sa baba. Oo nga. Ayan, Pansin ko yung ano Diyan tayo yun. galing. Diyan tayo sa gilid dumaan. Inikot natin, tapos doon tayo mag-exit. Ah, yung liwanag na yan. Pero dito muna tayo sa sexing babaeng nakatalikod. Tingnan nga natin. Ito. Ito siya. Ayun yung ulo niya. Ay, buhok niya. Kulot. Ito yung ulo yung balakang. Laki-laki ng balakang niya. Sexy talaga. Ayan yung sexing babae. Oo nga, no? Sexy babae, no? Sexy yan. Pag na-imagine daw yan ng lalaki, sexy babae. Pag nasa babae naman yung nag-imagine, Serena daw po yan. Ano na? Pag yung babae yung nag-imagine dyan, Serena. Pag lalaki, sexy babae. Ayan, nandiyan si dyan. Si Tony Fowler na yun. And then, dito na tayo sa dance floor, sir. Buti nga yung dance floor, hindi na basang-basa. Noon, nagkaroon ng Ah, ito na yung dance floor. Bilog na bilog, ano? Pinag-pinag po talaga ito, sir. Dito yung side. Sino gumawa niyan? Yung parang management dito, sir. Parang gumawa sila dito. Kasi ito, sir, is private po to. Ah, private to. 3 families yung mayari nito. Ano to, bakal? Sobrang solid dito, sir. Wala pang biyak. May konting biyak na tayo nito o wala pang biyak to. Anong purpose? Ba't ginawa to? Sir, dance floor kasi to, sir, during martial law time. Ah, okay. Di ba dati, sir, bawal yung sayawan sa labas? Oo. Kaya dito yung sayawan sa loob. Patago yung sayawan dito. Dito din. And then yung umpisa ng sayawan dito is alas 12 ng tanghali. Hanggang alas 5. Hanggang alas 5. Pero alas 5 yata nun may curfew na nun. Kaya dito sila, pag lumabas sila, mahuli na sila. Kaya dito na rin sila natutulog. Double purpose itong kuweba na to. Sayawan, taas tulugan pa. Dito, ano ka dyan ng banig, matulog ka na dyan. Lalapag mo lang yan ng banig, ayan, natulugan na. And then sir, yan na, pinipicturean mo may mga rock formation po yan, sir. Dito sir, sa tabi ko, para makita mo yung rock formation niya. Itong taas mo pa sir, itong dalawang mata mo, itong dalawang mata, ito yung ilong skull formation. Ah, okay. Skull Oo nga, formation no? or bungo. Bungo. Ano yan, sobra sa puyat, sobra sa debit time, kaya mga tagyawa, ayan. Parang pimples. Tagwayat. Tagyawat. Tagyawat sila, sobra sa baby time. Ito naman sa kabila sir, dito naman tayo sa unahan. Ito naman yung owl, sir. Ito naman yung dalawang mata, ito yung ilong, tapos ayan yung tuka niya. Owl naman po yan, or quaggo. Ayan, laki-laki ng mata. Ayan, yung dalawang formation dyan. Tapos dito naman sa likod natin, meron din tayo dito 2 head of snake. Yan, sir. Oo, yun. Dalawang ulo ng ahas, tapos ayun yung crocodile. Or boya. Ayun, sa gilid. Dito naipon yung pinakamaraming rock formation. Ito yung crocodile, tapos ayun yung snake. Pero kung tutusin, hindi yan sinasadya ng... Hindi po yan sinasadya. Bato, no? Nature po yan. Tubig lang yung Tubig lang, ano? Tapos, yung mga rock formation na yan, parang ginawa na lang ng mga pangalan. Pangalan? Oo. And then, doon naman tayo sir, sa luminous na si Mama Mary. Ano mo na sir yung ilaw? Patayin mo muna sir yung ilaw. Asan na yung luminous dyan? Ayun, likod mo lang muna sir. Andyan yun, ayun sir. Sige. Andyan part sir. Pag pinatay ko itong flashlight, yung luminous na si Mama Mary nakaharap sa third opening. Ayun, yung luminous. Ayan, nakita mo sir. Oo nga. Ayan, yung luminous dito. Ayun, no? Luminous na si Mama Mary nakaharap sa third opening. Medyo layo-layo tayo ng konti, parang kita-kita. Pag malapit medyo dito. Ayun o, luminous. Oo na, kitang-kita na. Pag natin parang Ilawan mo po, silawan natin. Ayan. So pag inilawan mo, pakita mo yung flashlight na yan. Ayan, yung
tinutumbok ng ilaw ng flashlight. So i-off natin ang ilaw. Hindi lang kita dito sa video, kaso pag nakita nyo dito mismo aktual, dito kinakatayan namin, galing dito sa dance floor na to, makikita nyo yung hugis Mama Mary na talagang umiilaw. Luminous, yan no? Yan, isa lang yung dito luminous yan. Kaya nahiwalay lang siya sa grotto kasi yung grotto lang yung sa unahan. Okay. Ito sir yung grotto na. Nahiwalay lang siya sa grotto. Ito yung grotto sir. Ito yung grotto. Ah, Ito yung yan. grotto. Ah, oo nga. Ito yung grotto. Butas. Ay, tubig sir. Ito yung grotto. Ando si Mama Mary. Nakahinawalay. Ano yung ginagawa niya doon? Oo, parang, ano mo, naglakad muna. Napagod sa loob. Sa loob, dyan naman siya. Pero sir, pag pinagsama na yan ang dalawa na yan, etong dalawa na to, sirap na po yan. Ito na yung ulo, leg, katawan, tas paa. Pag pinagsama na, giraffe na po siya. Nakabend, nabibend na Nakabend yung na, no? leg ng giraffe. Oo nga oh. Ayan na yung giraffe na po siya. Tapos sir, kanina yung baby elephant, tas mommy elephant. Ngayon, daddy elephant naman, ayun na nakasabit na. Ayan, ayun yung buntot. Katawan. Asan ang buntot? Ayun sir yung buntot. Oh. Ayun. Ah. Ito yung katawan, ito yung paa, mukha, ilong. Ayan na yung daddy elephant. Nakasabit na. Ayan na yung daddy elephant. Matalim lang yung ano niya, ang uso niya. Matalim na yun yung muso niya, matalim na matalim. Ayan. Ano, giraffe, daddy elephant, tapos humping sa angel naman tayo. Kalahating pakpak ng anghel. Nataas natin. Ayan. Crystal pa po siya. Ayun, Ayun siya. kalahating pakpak ng anghel. Crystal pa siya. Ayun sa taas natin. Pwede natin lapit na siya. Dito tayo dadaan kasi may tubig yan. Diretso lang tayo. Ayun siya no? Pink sa angel. Taas natin. Gypsum crystal. Ito mo sa baba, mayroon pa din. Ayun. Gypsum crystal. Siyempre sir, pag may angel, may kalaban yan. Ito naman yung devil sa baba. Ngayon yan dito. Hindi nawawalan yan dito. Ito sir oh. Kababa. Ito yung sungay. Ito yung ngipin yung baba. Yung isang sungay nga, parang nawala na kasi pumatak na yung stalactite. Nag-form na yung stalactite. Yan yung devil. Ayun yung angel sa taas natin. Siyempre panalo yun, nasa taas. Halo to. Ayan. And then dito sir, baka makauntog tayo dito sa paa ng ng elephant. And then ito sir yung death corals ulit. Ito na yung death corals. Oo nga no. Dito na ipon yung kanina di ba meron din doon konti? Oo. Tapos dito yung pinakamaraming death corals. Ayan na yung death corals. Talaga, lumog to sir sa tubig noon. Yun yung history nito or ebidensya. Ito sir, yun yung mga ebidensya. Hindi lang kwento-kwento, talagang totoo po siya. Ayan po siya. Tapos kanina sir, kung napansin mo dun sa signboard ng Hoyok-Hoyokan Cave, di ba yung baba nun, yung corals din po yung baba nun. Parang hindi lang napapansin. Tapos dyan sa gilid natin sa labas na rin, corals lahat yan sir. Dadaan natin sa baba. Ganda dito sa And then sir, alam ko nagutom ka sir sa pag-ikot natin. Oo. Pwede ko na kayong bigyan ng pagkain. Libreng-libre to. Ano? Ito. Chicken dito sir. Favorite mo ba yung chicken joy? Oo. Ito na sir. Ito na, ipakita mo na rin sir sa camera. Ito na yung chicken drumstick na libre dito sa kaiba. Ayun na. Ah, oo nga, ito. Pwede yung nagatin. Libre. Libre lang to. Unlimited pa yan. Di lang nauubos oh. Libre. Mauubos ang ngipin. Maubos na ang ngipin nyo dito. Ito yung chicken drumstick. Ayun yung chicken wings sa taas. Ayan yung Drumstick. drumstick tas wings. Siyempre pag may drumstick, may wings na kasama yan. Talagang Ano na lang yung kulang, kanin na lang. kanin na lang ano. Pasahing pa. Pag gusto niya kumain, kumain sa baba, kain tayo dyan. Unlimited bite. Ayan. O ano to? Spider sir, spider. Ah, Yan yung akala mga parang mga bantay dito sir. Ayan. Minsan nga may bantay dito ng ahas. Pero yung ahas na mga bantay dito, hindi namin ginagawa. Nasaan? Wala sir tayo nakita ngayon. Minsan ano na sir, parang tsambahan lang makakita. Ah, tsambahan na. Pero hindi naman na ano yun. Hindi naman po. Hindi naman ako. Tapos nga yung nakikita namin dito mga balat na sa cobra, pero nagpapakita lahat kulay green, yung walang namandag. Ah, okay. Minsan naman yung hindi, walang sawa dito sir. Hindi nagpapakita, pero parang meron, kaso nga lang hindi nagpapakita. Yung mga nagpapakita, tapos yung mga maliliit lang, yung kulay green, minsan yung brown, yung mga nagpapakita dito. Ayan. Pero hindi naman ang ano. Hindi po, basta hindi mo siya ginalawin, hindi mo siya mga ano. Pag nakita natin dyan, hayaan lang natin. Kasi hindi naman sila na-attack basta-basta. Ayun. Pag nagalaw lang sila. So ito na yung dito tayo exit lalabas. natin, no? Ayun na yung view ni Mayon kung walang tulap. Diretso lang po tayo dito. Ito na yung exit natin or lalabas na natin. Yung ulang sir, yung ulang. Noy, pag. Okay lang, dyan, diretso tayo.
So palabas tayo dito sa Dito, malamig na exit malamig area. pa. Lahat malamig. Sobrang lamig dito. Ayan yung biser ni Mayon, no? Kita. Paglabas niyo dito sa exit area, ayun yung Mount Mayon. Kita mo. Against the light po kasi. Against the light eh. Pero kita naman, di ba? Kitang kita dito. And then ayun sir yung Ayun, no? Kitwinan Ranch. Gateway ng? Kitwinan Ranch. Ayun yung... Ay, Kitwinan. Ay, yung mga tower. Ayun yung Kitwinan Ranch. Kasi dito, Filipino fighter, doon naman yung mga Japanese. So kalaban ng Filipino fighters. Pero hindi na, ano dito, hindi na nalaman ng mga Japanese yung Filipino fighters dito. Kasi trans kanina, yung nasa taas lang. Oo. Kaya hindi dito natuklasan ng Japanese. Kasi ito, wala pa to. Mga kahoy pa to, doon lang talaga sa taas. Makasisahin ako iba to ah. Sir, anong pagkakaiba sa ano, yung pinuntahan mo? Mas malaki yun. Mas malaki yun. Kung tutusin, mas malaki talaga yun. Tapos bundok talaga yun. Di, kaso lang pagkakaiba, dito talaga sa loob ng Yupo-Yupan, sobrang lamig. Malamig. Pero doon sobrang init. Init. Tapos talaga napakalawak, tapos yung panigin, napakarami na. Tapos Dito, konti lang yung paniki. saka ano na, yung area doon sa napuntahan ko, medyo mabaho na kasi Dito sir, wala. grabe na yung mga tae. Walang amoy. Buti nga ngayon. Oh, walang amoy. Yung ano dito, yung paniki ngayon. Susulit na. Ano nga eh? Sir, pangalan mo? Raven po, Raven. Ayan, Sir Raven, oh. Siya yung tourist guide dito. Kabisadong kabisado. Pinakabata, ano? Opo. Kabisadong kabisado. Ako yung pinakabata sa ano. Halos ilang taon na siya nag-tourist guide dito, kaya kabisadong kabisado niya yung history nito. Tapos yung mga rock formation dito na... Sir, ayan pa yung mga coral sa gilda. Saan? Ayan, yung mga coral sin sir. Ito? Opo. Ibig sabihin, naging dagat talaga to. Opo, dagat po talaga ito dati. Tingnan mo yung baba. Kahit dyan sa baba na yan, may mga coral din yan dyan. Grabe dito, no? Magandang dagat po naman. Bawas, kain mo kayo. So ito yung daanan papunta sa Ayan, balik na tayo. entrance. Ayan, kung saan tayo pumasok. Ikot Wala pa lang. kayo sa picture yun sa, ano, sa pangalan. Wala pa, mamaya. Picture kami mamaya. Oo, so pasalamat ako kay Sir. Tapos Kuya Mike, syempre. Ng kaibigan natin na Takamalig Albay. So yun, may mga bago na naman ditong dating oh, para pumasok sa Yupo-Yupan Cave. Ito na talagang dinadayong isa sa pinakamagandang spot na pinupuntahan dito sa Albay. Kasi, ayan, kailang Huyupan Cave. Ganda dito sa loob. So, hindi ko alam kung nakapunta na ako dito. Wala na bang ibang kuweba dito? First time mo sir, dito? Hindi ko nga maalala eh kung first time ko, basta may napuntahan ako ditong kuweba. Hoy. Dalawa lang kasi yung kaba dito yung sulong, tas ito. Hindi ko alam, baka yung sulong napunta namin. Ano ito? Yung napuntahan mo muna. Ito na, dito na tayo. Ito na yung main entrance dito sa may gilid. Alright. Ayan yung mga souvenir.